MIAH'S vlog. And for today's video, what we're gonna do is opening this package. So, before we get onto this video, follow me all my social media. That will be down in the description about me. And you're gonna know me just under the description. And all about I wanna say is on the description. And comment down below what you want me to do more. So yeah guys, let's get on to this video. Excited ko na guys. Oh my god, bubuksan ko na ito. Yan mga beshi. Yan. Ayan guys, wait lang, kukuha lang ako ng scissor. Guys, paano niya nalaman yung address ko? Dahil nag-chat siya sa akin. So, bali kasali na siya sa aking, may group chat kami, may ka-chat kaming dalawa dito. So, sabi niya, magpadala ko sa inyo mga ganyan. So, alam ko na. So, hinihintay ko na lang. So, ito na nga. Ito na siya. Bongga. Ayan. I-repeat siya na guys. Oh my God, excited ako. Satisfying. Oh my God. Ay! Hindi, nahulog na lang kayo. So guys, kung magbibigay kayo ng letter, well, hindi ko tinitapon guys, tinitago ko. Meron nga dalawa ko sa other video ko, hindi ko tinapon sa ito. Ang dami guys. So, hi po, fan po ako ninyo. Ako po si Alex P. Nakita ko po kasi sa other videos mo na dalawa lang squishy mo. May nagregalo kaya sa akin yung sa packaging na other. Yun. So, marami na ako ngayon squishy. So, may vending machine pa kaya ako. Baka hindi niya napanood guys. Kaya, yun. Dalawa lang yung squishy mo. Kaya gumawa ako pero sorry kung pangit ang gupit at konti lang po. So sana magustuhan mo po. Tapos may smile face at may heart. Bongga! Kahit anong gift nyo guys, magugustuhan ko kasi galing sa inyo eh. First time lang ako guys, nakakatanggap ng mga ganito. Kasi konti lang yung subscriber ko. Okay lang yun. Chat lang kayo guys sa akin. May question ka. So, ito na. Yan. Ang maraming rapa nito talaga. Santay, mag-sorted na talaga. So, gugupitin natin dito sa taas. Ayan, gugupit. Dito na lang ako. Dito na lang. Lalagay ko ito para another pa ha. Ang yaman mo te sa construction. Nagsayang ka lang. Kung isayang ka, sana yung hirap mo. Hindi ka pa nasayang. Ay. Meron pa. Meron pa. Ulit. Kita ko na lang. Kita ko na lang. Dito ko guys, tinitapon yung sticker. So, dyan yung tapon. Wait lang guys. So, ito na siya guys. Ang marami talaga. Ito na. Kaya palang marami dahil malaki yung parang watch ko yung dito sa ito guys. Ito na, naka-backcam kayo. Ngayon ako.
Kala ko wala na. So, yan. Ay, shit! Sorry guys, here's the bad words at math. So, kunin muna natin itong mga yan. Yung mga rubber band. Magagamit ko pa to para sa hair. So, yeah. Oh! Squishy! Squishy! Ito yung una. Ito ewan. Comment guys down below kung anong sa tingin nyo ito. So, ba't hindi ka nagpo-focus? Nagpo-focus ka guys. Ay guys, ba't kayo ayan, bongga. Ayan, comment down below guys kung ano to sa tingin nyo. Ayan. Very slow rising tignan nyo. Ayan o. I love it. Hindi to pangit. May donut siya. Ang ganda. Konting slow ride. Next is this one. Comment din ninyong down below kung ano to. Or Alex B, ikaw na lang mag-comment kasi hindi ko alam mga pangalan nito. Next, may dalawang maliit. Ito, hindi natapos kulayan natin. Slow rising na ito. Ito, popsicles. Meron din akong ganito, pero scotch tape lang talaga na clear. Hindi yung may mga paintings. So, yeah guys, ito lang naman yung mga natanggap ko. Ayan, mga squishy at letter. Wait lang. And squishy ay 1, 2, 3. 5 na squishy. So, marami na ako. At isang letter. At may box na rin. Ito guys. So, ito na. Ayan. Sama ka lang siya. Yan o. Ito na siya guys. 1, 2, 3, 4, 5. Comment down below guys kung anong gusto nyo papangalan sa kanila. So, ayan. Nagpo-focus ba? Ayan. So, ito yung plastic niya. So, nandito yung mga kalat ko. Kunin ko muna. Ito yung mga kalat ko dito. Sa ngayon, ito yung mga kalat ko. Don't you pull me close. Ito sila guys. Oy, ba't hindi ka nagpo-focus? Guys, oh my god, you cannot believe this one. Binigay sa akin ng mami ko yung iPhone 4 or 5. Something kukunin ko guys. Wait lang. Stay tuned in part 2 guys. Papakita ko sa inyo. Yun, pero I think sira na yun. Pero binigay lang sa kanya. Pero pagdating ni mami, ano ko na rin sa kanya. Ipapa-process ko kung paano to. Ilagay mo muna yung Google account mo, mga ganun. So stay tuned guys for part 2.